malaki na to. Malaki na to. Yun, malaki. Yun, nakadali rin. Woohoo! Yun. Ay, sus, ginoo. Kaya, mamaw. Ayun. Ito. Ito, pwede na to. Mga to yun. Nangalati na yung ano, Yung grabing icebox na yan. meron pang malaki. Ang lapad no? Isang mapagpalang araw na naman po ulit sa inyo mga toy. Welcome po ulit sa panibagong fishing adventures natin. Walang kadala-dala mga toy, i-resbakan natin dito. May paborito natin fishing spot. Yan na, meron na tayong kabanding dito. Si Jones Vlog! Kuya! Jones Vlog, andyan mga toy. Yun. Grabe mga toy, nakarami lang siya. Ayan mga toy, ang daming huli ni Jones Vlog mga toy. Nangalati na yung ano, Yung grabing icebox na yan. meron pang malaki. Ang lapad no? Mga sus. ano siya? Ay meron kang plapla na rin? Ito. Plapla, oh. Sabi ko sa inyo mga toy, meron di mawawalan ng plapla dito. Yan oh, plapla yan eh. 5 fingers mahigit. Sige, sige kuya. Uy, grabe, ang laki. Shoutout nga pala kay Boss Friends Pabarlan. So wala siya dito mga toy. Sana mapanood niya tong ano na to, yung vlog natin. Ay, kay tropa pala, boss. Ay. Yun, Miguel Love, shoutout nga pala kay Boss Bong. Nagro-rolling tong ano ko mga toy. Taon be. Mabait naman ako. Grabe na lapad na ko ni Jones Vlog talaga. Ang bitin-wit yung matay. Ito, pampatrabaho natin ito. Gagatin mo na, baby. Dalag mga kapatid. Ay, nako. Diyos me, yung mga to. Irabo. Irabo sa Bicol po yan. Ay, akala ko kung ano lang. Good size na yan mga tayo, pagka ganyan. Kasi di naman lumalaki ng mosquito. Pwede naman, ano, sana di mamatay. YouTube din na po ito lumalaki ko YouTube ha. Good size na po ito. Yan o. Yes sir. Naku, mukhang uusot sa. Ay hindi. Pag nakarami tayo mga tayo, papakawalan ko na lang po. So boy naman ano kasi mahirap na. Baka mamaya masiro tayo pag pinakawalan natin. Ang tingin mo nga pare ko eh. Nandiyan tayo first. Tingnan natin yan. Ito na. Maradali mo, ganda ng floater mo. Yan. Ayun. Yun, ay sus, ginoo. Nakakatawa yung nangyayari sa atin ngayon. Kaya, mamaw. Ay. Agoy no po Lord. Bakit ganito po ang binibigay niyo sa akin? Ano po ito? Ito. Ayun, ay sus. Sinabi. Wala ko, malaki na. Ay, sabihan mo yung mga pinsan mo, mga palasing-lasing. Sila yung pakagatin mo dito. May mga lasing sa MP tsaka Red Doors. Uy, wala natin ito. Yan, nalaglag na. Dalawa na tayo mga toy.
Tawa si Boss Bong sa akin. Ang lalaki nung Boss Mara Jones bag. Pero yung akin talaga gaganito. Ano nangyayari sa akin? Ayan naman. Ito, malaki to. Malaki to. Ay! Bakit ganito? Nakakasaya naman. Kuya, ano na nangyari dyan? Ay. Kabaliktaran ata nangyayari sa atin mga ito. Baka manig na siguro sa'yo. Pasensya na po. Hanggang mamalig na ito tayo. Pasensya na po kayo sa maingay ko. Ba't ganun? Grabe naman mga parang hindi naman paniwala mga si. Alam nyo naman mga si mga respect ko dito. Talagang mga mamo talaga eh. Ba't nagkakaganito to? Mukhang dinasalan ni Master Jones lang. Sinabit na po. Sabit na naman. Baka sakaling mamaw na madali natin. Mamaw please. Ayun! Ito! Ito, pwede na to. Mga to yun. Oh, may get 3 fingers na po ito. Ayun. Pwede na yan mga to yun. 3.1 na yan mga to. Yes, thank you Lord. Ito na, sisimula na yung yung power ni Kachoy. Dalawa na tayo. Yes sir. Thank you Lord. 5 fingers. Uy, nakalapag lang ano. Grabe, nakalapag lang oh. Uy, grabe ano yun. Nakalapag dyan mga kasay. Kagatin nyo ng malaking lapis. Yan na naman. Atay tayo ito mga tsing. Puro na lang katawa ito nangyayari mga to ya. Pangatlo ko na to. Oh. Kawawa naman ito mga to yun. Ganda pa naman ang kulay mga to. Bakit kaya niliit dito banda rin? Mamaya-maya makakita tayo sa mga mamaw. Hintayin natin mga kosin. Maliit kuya? Maliit. Nakaubos mo na tayo malalaki. Second batch pala nito maliit. First batch yung nakuha ni Master Jones. Mas matindi kay Boss Bong. Yung kakatoy, kuhol-kuhol? Oo, kaya yung bulati. Kuhol yung lumagat yung kuhol sa bulate. Mga special na kukuha natin Boss Bong ha. Yun, madali rin. Hindi na ito mga ito eh. Oh.
Yan. 3 may gitna. Nagdalag sila matitapos. Dalag. Meron din dito. May mga tambahan tayo dito. Manis na si Boss Johnson. Ilang tumumal kasi. Laki ng dalag mo natin. Nasa kalating kilo na ba yun, boss? Wala pa. Kasi Michael, madalag ka rin ito. Maganda magdalag dito. Dapat dito, Yan, okay bossing. Nakadali, good size. Sige. Malaki-laki. Gandang size na yan. Maganda ron sa may agos kong konti, boss. Maya-maya doon nga rin ako eh. Yun, malaki na to. Malaki na to. Yun, malaki. Yun, nakadali rin. Woohoo! Thank you, Lord. Yan na, simulan na tayo mga toy. Dito mo tayo ulit. Harvest na. Mas sumabit na naman. Sa bahay na yun. Pinuhuli mo na tayo yung parikoy. Dito nga tayo ulit. Iwanan ko talaga kayo dito, ha? Ganda yung sabi ko na nga kayo. Dito na lang para tayo matay. Kasi marami na sila doon. Pagdiluhin natin sila doon. Mga taga Mandalo yung hanggang. Marami sila eh. Yung mga tropa pati yung mga andun mga tayo sabay ano. Sa likod yung mga nagbaba na yung mga dumadaan sa ano sa hagdanan. Bali may mga bisita rin doon. So pagdiluhin na lang natin sila doon para makadami rin sila ng ulam. Kasi ganitong oras mga to yung kibitan doon mga 3:30. Ito na lang tayo kahit pa paano meron naman na. Takbo naman na ako, 4 na pala. Ito pa. Paano ba? Tawan. Namingwit na sana tayo hindi na magpararak-rak. Sayang ka sa Bicol, Noy? Bicol man pala ka? Sayang ka sa Bicol? Alib manan. Ako nabuwa ako. Iyo. Mabayang na si boss mo. Apat galing nun, may lao. Ang tinatrabaho may, parang kambaras may, ang tinatrabaho may, Makati. Ay, mas ano kaya Ang dyan? oras na lakawon. Mas mura kaya ang ano dyan? Pag ano, pag Domingo, higdig sa tambay. Tapos eh, sa barak. Ubus na ang kwarta, sararaan. Oo, maganda yan. May iwasan. Isa yung mag-inom. Yaong ka naman. Oo, obligado ka talaga kasi. Hindi ka man lang Tama, talaga. Oo. Obligado ka, inom kasi yung mga katrabaho mo, nagmamamam. Tama yan. Ako hindi, yung tambay. Mapising na sana nga ni. Nailig naman si tatay. Ito, duwa ang bangoy. Tayo, bakit kayo na raw? Nakutsay mo, ano buman yung dumong pa? Masira mo ng ano dito eh, si sira. Oo. Tawa, ito. Ayan, hawi na pala si boss ano. Umarbis ng umarbis ah. Ayan. Ano, kaya? Yan, ingat kayo, ingat. Yan. Legal love shout out. Thank you, Boss John. So, yan. Yan, shout out. Keep Boss Friends.
Boss friends, yo, nakajakpat siya. Ay, sige kuya, ingat po. Ingat kayo. Ingat, Boss Bong. Nonoy. Dami na mimingwit sa dulo. Doon, sa dulo. Sige, makaano lang ako kahit mga 2 o 3 piraso. Ayos, ganda nung unang spot ni Master Jones dito ate. Sabi dito talaga. I-highlight natin yun. Ay, may plapla talaga dito. Ako nga, lagi rin ako may plapla. Wala na gano'n dito. Lagi rin. Hindi ako nakawala ng plapla ako kasi. Ay, ganun ba rin. Pasado 2:30 na ako. Kaso maambon na, yari na. Maambon na mga katoy. Kagatin mo na yung malaki kasi. Malaki. Ay! Najakpat, boss? Mga ilang piraso rin yan? Galing doon yan. Ito maliit, oh. Pero nakarami si ano dyan. Muntik mapuno yung styro niya eh. Ay, magos na. Dahil pa sa atin. Maambon na. Sakto-sakto yung alis nila ano. Uwi na rin. Eh, ganda ang lalim ko lang. Maambon. Sige boss. Ayos na yan mga ito eh, pamprito lang. Oh, may biyak pa oh. Ayos. Ayos, babawi tayo susunod. Ayan, ayos na yan rin yan. Pamprito na lang. Okay, thank you Lord, thank you mga katoy.